siya! Nakawang muna! Kalimanigat! Tulungan mo na. Tulungan mo na. Tuloy sa kilman ng ayaw ko, Tengenzi. Hindi ako nga mga tsuwa majang ingyan. Tuloy ko, Ishichi yung buwele mo bang habag yung tuloy sa kilman ng yaktala. Ekonomi ka rin sa gayon ko tuloy sa mga kalat. Yaktala, kilman ng tulungang bulan. Kilman ng yaktala, kilman ng kulo. Kulo sa mga yaktala, tulungan. Tulungang mula. Tulungang mula niya. Cezanne! Cezanne!